Hello everyone, this is Julie's Journey and welcome to my channel. For today's video guys, I'm going to cook a pork steak in Chinese style. Why Chinese style guys? Kasi yung mga Chinese guys, hindi sila mahilig sa sour. And second thing, ayun nila ng pork na yung may taba-taba. Usually guys, pag nagluluto ako ng pork, kahit pork adobo, tinatanggal ko talaga yung pork, yung skin ng pork. Kasi ayaw nila ng ganun. So, ito guys, minarinate muna natin yung ating pork. Marinate ko siya ng light soy sauce, garlic, and pepper. Ayan. And also guys, brown sugar. So, mas prepare ko yung brown sugar guys. Hindi ko alam, pero yeah, mas gusto ko talaga yung brown sugar kaysa white sugar. So, most of the time, I use brown sugar than a white sugar. So, ayan, minarinate natin. Haluin muna natin ito ng mabuti. So, ayun nga guys, yung mga Chinese guys, hindi sila mahilig sa tamay-taba. Sa atin guys, sa ating mga Pilipino, pag luto tayo ng pork steak, yung pork chop ang ginagamit natin at hindi natin tinatanggal yung taba, yung fat ng baboy. Pero sa mga Chinese ayaw nila. Kaya ganyan ang ginagamit ko sa yung pork steak ko guys, yung laman at hiniwa ko siya ng maninipis. And ayan, so ito guys, marinate natin ito ng mga 30 minutes or so. So, ito na guys, ang aking marinated pork. At may kawali na rin ako nakaprepare dito. May cooking oil na yan. Mainit na siya, kaya ito lagay na natin. So, ilagay natin ito guys, one by one. So, ayan. So, iprito natin ito ng mga half cook lang para, ayan, ganyan. Baliktarin natin. So, i-half cook lang natin to guys. Kasi, syempre, lulutuin pa naman ito mamaya. So, yan. Iluto natin yung ganyan. Hanggang matapos ito. So, yung luto, medyo luto na. Tanggalin natin sa kawali. At set aside. Ayan, maglagay pa tayo. So, ayan. Ilagay lang natin yan. So, ito medyo luto na ito guys. Okay na ito. So, tanggalin natin ito. I-set aside muna natin yan. Ayan. So, tanggalin. Mabango. So, ayan guys. I-continue na natin ito hanggang matapos ang lahat. So, ayan guys, malapit na siyang tapos na siya. Ito na yung aking prinitong pork strips. At ngayon guys, kasi ayaw ko ayaw ko igisa doon yung onions ko kasi medyo sunog siya, baka mapait yung pagkain. So, hindi maganda na mapait. So, ito na lang ako hinugasan ko yung pot. Tapos, ito, naglagay tayo ng cooking oil na konting-konti lang. Tama para maluto itong onions. So, isote lang natin yung onions, guys. So, ayan. So, isote natin until may golden brown.
saka natin ibalik yung ating pork. At ibalik natin yan, sayang. So, ayan. So, isutin lang natin yan, guys. So, ako kasi guys, hindi ako mahilig talaga ng ano guys, yung masyadong oily na pagkain. Kahit na olive oil yung ginagamit kong oil, ay naming oil sa pagluluto. Ayoko pa rin siyang gumamit. Ayoko pa rin ng oily, ay kung yung masyadong oily na ulam guys. Kaya konting-konti lang, tama na yan maluto yung ano. Para healthy naman. Maintain natin yung healthy cooking. Healthy lifestyle. So, ito na guys, mag golden brown na siya. Ilalagay na natin yung ating pork. Ayan. Tapos, lagyan din natin ng konting tubig guys para kahit paano maluto-luto naman yung pork. Kasi hindi naman yun masyadong luto talaga kay kanina. Parang half cook lang yung kanina. So, lutuin pa natin ng konti. And, siguro maglagay tayo ng konting ano pa. Yun. Maglagay ako ng chili, guys. Hindi talaga yung chili na maanghang, guys. Pangpadagdag lang yan dyan. Pero, optional po yan, guys. Konti lang naman, ilang slices lang din naman yan nilagay ko. And then, maglagay pa tayo ng konti pang light soy sauce. Kasi, medyo matabang siya. So, I think, enough na ito. Ayan. So, yan. Titikman natin, guys. Kung anong lasa. Yummy. It's yummy guys. Yes. Good. Very good. So this is done. At atin itong ilagay sa serving plate. Ayan. So, ayan na ating pork steak in Chinese style. Masarap siya, guys. So, ayan. Konti lang siya. Dalawa lang kakain niya, guys. Yung magtatay lang. Kaya, kaya konti lang niluto ko. And then, mayroon pa akong isang vegetables. Ang aking sunny side up dish ay yung vegetables. So, ito na ang aking pork stick, guys. Very yummy. And healthy. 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 So, thank you for watching, guys. God bless us all. Bye-bye.